Hello and welcome back to the Good Looking Vlog. This is the Good Looking Guy. Ano po? Ganun lang pala kadali magtanggal ng sticker. Binabad-babad ko pa sa tubig na may sabon, na may pinakuloan na tubig. Tsaka ako pinatuyo sa heater. Lighter fluid lang pala, matatanggal na. O mga kids, mag-ingat kayo. Huwag kayong gagamit ng lighter fluid ng irresponsable. Kumbaga, flammable kasi to. Huwag na huwag niyong ilalapit sa mga flammable, yung mga flammable na bagay sa mga open. Kaya nga diba sabi sa gasolinahan, huwag kayong mag-yosi pag... Well, anyways, it's a new day and it's a new Tamiya vlog. Ang problema nga, ito number one na problema namin mga nag-vlog ng Tamiya. Para maging relevant, o dapat dire-diretso ang shakedown, o di kaya dire-diretso ng boxing. Kailangan ng panibagong kit. So, naisip ko, gagawa na lang ako ng secret. Basta, isa sa mga susunod na project ko ay kasama si Bracken G. Definitely watch out for that. Tapos, tatapusin na natin to, pipinturahan na natin siya. On a side note, gusto ko sanang ibigay sa alaman ng lahat kung hindi pa alam to ng buong Pilipinas. Sa tingin ko alam na dahil nag-trending siya. Sino ba si Easy ba yun? Nasa Wish USA. Grabe yung pag-spit niya nung bars. Tapos multilingual pa, na trilingual pa. Antindi. Yung dapat ang sinusuportahan natin. Talagang may lyrics, may laman. Kung baga sa hamburger eh, fully loaded. Kumbaga sa pizza eh, manager's choice. Hindi yung mga sinusuportahan ngayon na putragis. Maski walang kabulol-bulan yung mga lyrics, matawag lang na rap dahil maganda lang yung beat. Yun ang pinapasikat. Tapos ang ganda pa ng flow niya. Yun dapat ang pasikatin. Sa akin lang ha, sa personal opinion lang. Bago pa tayo mapunta kung saan-saan, kailangan muna natin pumunta sa ating shoutout corner. Shoutout kay Jeffrey, kay Shad, kay Lawrence, kay Francis, kay JB, kay Rolinay, kay Carl, kay Arnie, kay John Jason, kay DJ Tura, kay Dede, kay Moises, kay Percy, kay Calabra. Tapos, meron mga dumagdag. Kay Infection, kay Don Patrick, kay August, kay Jeneline, kay Breakdance Boy, at kay DJ Faze. Faze? Yun, DJ Faze. Thank you sa lahat ng mga sumusuporta. Dahil kung hindi dahil sa inyo, meron na tayong 586 sa tao na nakasubscribe sa akin. Meron ng 586 na taong nakasubscribe sa akin. Ngayon po, kung kayo po ay hindi nabibigyan ng notification, i-check nyo lang po ang notification bell at ilagay nyo all para karoon po kayo ng notification sa mga latest video. That was a very bad Rocky Tulfo impression. So recently, these past few days, meron isang message na in-message sa akin, natural message. Hindi lang ng isang tao, ng multiple na tao. Ang dami nila, sobrang mga dalawa. Dalawa silang tao nag-message sa akin. Parehas ang tanong. So, ang tanong nila sa akin, bakit daw dun sa mga stock races ko o dun sa, actually kahit anong kotse ko, wala akong MSL or MS chassis. Akin naman, meron naman akong MSL chassis ito. Meron akong MS, kaso nga lang hindi ko pa binubuo. Maalala nyo nun, meron akong kinat na MSL. Hindi naman dahil sa napapangitan ako sa MSL. Actually, sa tingin ko lang ha, in my personal opinion, ang MSL ay isa yung chassis na pinaka na-explore. Dahil isipin nyo, nagawaan siya ng shock doon sa loob mismo ng chassis. Ginamit siyang pang jump. Ginamit din siyang pang speed. Tapos meron siya mga modules. Hindi yung module na nasa school. Yung may mga number yung ano niya, parts niya. May number 1 dun sa harap, number 2 dun sa likod. Pwede mong interchangeable. Pwede kang magkaroon ng bumperless. Parang Vizay. Pero ang kinaganda nun, para siyang, kumbaga, the possibilities are endless on the MS chassis. Now, the reason kung bakit wala akong MS na kotse, kasi bibili sana ako noon ng MS yung Avanti Red. Yung Avanti Mark 3 na red. Ang problema, lagi na lang pag napupunta ako doon sa hobby shop, imbis na yun ang bilihin ko, napapabili ako ng ibang kotse. Hindi dahil sa mahal siya, actually mura siya. Isa siya sa pinakamurang kit doon sa hobby shop. Ang problema,
ewan ko, napapakuha ko ng ibang kotse imbis na yun ang kunin ko. So, hindi ako makakuha ng isang MS chassis na magagamit ko sa stock. Binili ko ito noon. Okay, so sa nakikita nyo, yung mga nakakakilala, ito yung gulong nung kotse ko na MA. Dito ko nakuha yung sakit na yun. So, ano nangyari? Bakit wala na siya ngayon? Kasi nangyari, ganito yan eh. Paano ko ba ito ilalagay sa isang layman's term? Maalala nyo nung high school kayo, tapos meron kayong nakita, balak niyang gawing unang girlfriend niya. Tapos, kumbaga eh, hindi pa hinog yung knowledge niyo. Kinuha niyo na siya, tapos nilapas tangan niyo. Which is in this case, kinuha ko yung gulong, kinuha ko yung cowl, tapos yung chassis, ginawa kong upside down shocks. Long story. Tapos yung makuha yung kailangan niyo sa kanya. Which in this case, yung gulong, pinabayaan niyo na lang. Ngayon na tumanda na kayo, medyo mas naging mature na kayo, inisip nyo, oh, grabe, sinayang ko yun. Kung sana, hindi lang ako atat noon na mag-cut ng chassis, di sana meron pa siya. So, yun ang nangyari dito. So, binili ko siya, tapos kinuha ko yung gulong, yung cowl, kinat ko, hindi ko siya nakitang buo. Hindi ko siya nakitang isang buong kit na na-erase muna bago ko siya Frankenstein. So, nung binili ko yung kit, meron na akong idea sa utak kung paano ko kagad siya i-upgrade sa kasamaang palad na sira na yung chassis, yung cowl na sira na din. Hindi ko man lang nakitang nakamount na ma-appreciate kung gaano siya kaganda pag nabuo. Hindi ko nga ito nabitawan na isang kompletong kit. So, let that be a lesson for the majority of the new racers ngayon. Oo, may mga magagandang idea sa internet. Oo, may mga magagandang pagkakat. Pero, advice lang, pag bumili kayo ng kit, for the sole purpose na gagamitin niya siyang pang open jump, i-upgrade nyo kaagad. Buuin nyo muna siya as stock para ma-appreciate nyo yung design mismo nung kotse at kung maganda nga ba talaga siyang erase o hindi. Huwag nyo akong gayahin na, kumbaga nung high school pa lang, nilapas tangan mo na you had your way with it and then pinabayaan nyo na lang. Broken. So, yun yung problema. Pero ang kinaganda ngayon, dahil nga dito sa Tamiya Hobby, pwede ka magkaroon ng second chance. Technically, pwede ako magkaroon ng isa pang ganito para masubukan ko kung maging okay o kung okay nga talaga siya na erase. So, I'm considering getting another one of these para lang masubukan kung maganda nga talaga tong MSL na chassis sa stock kasi hindi ko man lang susubukan mag-stock race ng MSL chassis. Pero sa susunod na magkakaroon ako ng ganito, hindi ko na siya pipira-pirasuhin. Bubuuin ko na siyang isang buong kotse talaga tsaka ako na i-release. Ang problema nga lang kasi medyo mahirap pumunta doon sa hobby shop pero may solusyon dyan. Ang sarap talaga ng technology ngayon. Meron sila doon sa site na yon. And it's as simple as add to cart. O diba? Hindi ko na kailangan pumunta doon. Yun nga lang, kailangan kong magbayad, I think, ng 7 euro na delivery fee. So, okay naman. And, bye. At ano na naman yan, bumili ka na naman ng bagong kotse mo. Bili ka na bili ng kotse, wala na nga tayo pa. Oh. Wala akong trabaho, wala ka ng trabaho, bibili ka ba ng kotse bakit mo? Isang kotse na lang naman eh. Anong isang kotse? Tignan mo nga yung nasa ibabaw ng workstation mo. Nasa 16 na yung kotse marami mo. Marami na akong subscribers. Malapit na akong kumita. Yan din yung sinabi mo 6 months ago hanggang ngayon. Ano? Bokya, wala ka pang 1,000 subscribers. I earned this, ha? Anong you earned this? You earned this. Nagugas ako ng pinggan nung kahapon. Nagluto ako. Edit ng mga videos mo. Ano oh. Hugas ng pinggan? Hugas ba ang tawag mo doon? Tinambak mo lang doon. Kailangan ibabad tapos yun. Tapos puno pa lang sabon tsaka sebo. Alam mo yun, kailangan. Nilagyan mo pa nga ako ng star doon sa chores na kailangan kong gawin. Ngayon, kailangan mo magbayaran yung delivery fee. Dagdag kasa sa naman yan. Nakailang beses mo naman sinabing last na yan, last na yan, last na yan, last gusto na yan. Gusto mo ba mag-ML ako? Gusto mo? Gusto mo mag-ML na lang ako? Ganun. That's how you deal with it. Sabi ko nga, matanda na ako. Bibili kong gusto kong bilhin, mas kilaruan ang gusto kong bilhin. Dahil matanda na ako. Ano? Mag-ML ako, makita mo. Anyways, according sa website, kailangan ko maghintay ng 24 to 48 hours, not available on weekend, so 3 days. Ang tagal dumating.
Well, that was quick. Ngayong mas mature na ako. Ito na ang aming second chance. That would be the teaser for the next couple of episodes, I'm guessing. So I hope you stay tuned. Subscribe, leave a comment, do a like. Give me a message on Facebook or Messenger kung ano man gusto nyo makita na susunod na episode. Pero ngayon, did I tickle your curiosity? Dahil bihira magkaroon ng second chance. Lalo na ngayong pandemic dahil walang pera. For the good-looking vlog, this had been the good-looking guy telling you to keep on racing. Peace.